Ituturo ko sa inyo paano magluto ng chicharon, bituka ng baboy mga kasolid. Ang cameraman para ngayon si Boy Sipat. Yun o. Magic sarap. Nalagyan natin ng paminta. At papakulwan na natin hanggang lumambot ang bituka ng baboy mga kasolid. Check natin kung malambot na Boy Sipat. Yun o. Papalamigin muna natin to bago natin iprito. Pero i-slice muna natin. Mag-first fry na tayo mga solid, you know. Gusto mo ba ito, Boy Sipat? Opo mga kasolid. Yun no. Balikan na lang natin mamaya pag golden brown na. Lagyan natin ng bawang. Yun no. Yan, nag-iba na yung kulay, oh. At hindi pa natatapos dyan to mga solid. Isi-second fry pa natin to. Hindi pa siya masyadong malutong, oh. Gagawin natin siyang chicharon mamaya. Yan, malamig na. Isi-second fry na natin mga kasolid. Natilang ko na siguro. Sunod na rin natin yung uling batch. Pwede na siguro to, gutom na ako. Nalagyan natin ng iodized salt. At papalamigin lang natin to. Tapos anong gagawin, Boy Sipat? Mukbangan na. Mukbangan na mga kasolid. Yun o, lutong o. So yun mga kasolid, ito na po ang aking nilutong chicharon, bituka ng baboy. Yun o, sobrang lutong o. At meron din po tayo sausawan na suka at saka sili. Yun o. Ano, kain na tayo, Boy Sipat? Kain na po tayo. May shoutout po tayo mamaya pagkatapos kumain. Kaya dyan lang po kayo mga kasolid. Siyempre, titirain na natin to. Kumuha na, Boy Sipat. Yun o. Sausaw natin sa suka na may sili. Yun o. Grabe. Taste test natin. Wow ba? Grabe pagkakadali po, Sipat. Kain po. Yun o. Napakamalinamnam niya mga kasolid yun, no? Lagay natin dito. Tapos sa suka, yun, no? Kain po tayo. Nga ba?
Tapos may bawang pa tayo, pa-kontra. Kain po tayo ba, solid. Yan o. Aba. Natin ang sili yun, kain po. Grabe. Sarap. Kain po tayo. Sarap ba ba sipat? Masarap siya mga kasolid. Yun o. Napakasarap. Lagyan na pong. So natin suwa na may sili, Kain po tayo. Sobrang napakadali lang ito mga solid. Sana gayahin yung proseso. Kain ka lang kain po sipat para tumabangan. Yun, ang dami Grabe. Siyempre, hindi natin uubusin to. Pagtitiran natin si Mr. Chen. At para makapuputok yung batok natin pagka inubos natin to. Siguro last na lang pero matindi. Yun Lagay natin sa suka na may sili. Yun Kain po. Yun may sili Ay. Ano ba? Try natin yung naglobo, sigurado malutong to. Ano ba? Grabe na, busog ako. Habang kumakain si Boy Sipat, mga kasolid, magsha-shoutout na po ako. Shoutout po kay Time Epic Videos, Pinoy Cooking TV, Simplified B, shoutout po kay Smiley Cyrus, Outdoor Cooking Appetite, Jobel TV, Marites Vlog, Madam Mini Crafty Lady, Farah, Mang Tolit Punsalan, Bukid Vlog, Banyes Farm Vlog, shoutout po, Cesar Evaristo, Civic World, Traveler's Life, shoutout po, Eds Mukbang, Badchita, shoutout po, Remis TV Watkins, shoutout po, Christopher Luge, Yasmin Bukod at si Boss Rolando Bukod, kasama na si Boss Randy Serrano at ang Serrano family, shoutout po, Humanage Channel, Amy Fajardo NC from New Zealand, Alan Covers, Yayat Channel, Kyle Popper, JR Pagaduan, Chow Food Crow, shoutout po, si Mr. Ray Jackson from Chicago, Michael Saad, Boy Kaon Mindanao Vlog, Alisa K, Iris Vlog, Victor De Asis TV, Kuya Marvin TV, Dolfor TV, shoutout po, Ekim Salazar Update, shoutout po,
Si Richard Aquino at si Romeo Aquino, shoutout po sa inyo. Figgy Farm Channel, AJ Albarco, shoutout po. Ellen and Arthur Vlog, shoutout po. At sana po nagustuhan nyo ang aming masayang mukbangan. Sana po nag-enjoy kayo sa aming recipe ngayon. Sana po gayahin nyo rin ang recipe to. At sa mga bago pa lang po sa Our Kitchen TV, sana po mag-subscribe na kayo. At maraming salamat po sa ating mga silent viewers, sa ating mga subscribers, at sa ating mga solid viewers. Kaya solid po ang tawag ko sa inyo, mga solid. Ano, hanggang dito na lang? Hanggang dito lang po mga solid. Hanggang dito na lang po, mga solid.